ang reklamo nila Miriam at Aaron. Ikalabindalawang kabanata. Ngayon, siniraan nila Miriam at Aaron si Moises dahil nakapag-asawa siya ng isang taga-Cush. Sinabi nila, sa pamamagitan lang ba ni Moises nakikipag-usap ang Panginoon? Nakikipag-usap din siya sa amin. Pero narinig ito ng Panginoon. Mapagpakumbaba si Moises higit sa lahat ng mga tao sa mundo. Kaya nakipag-usap agad ang Panginoon kina Moises, Aaron at Miriam. Lumabas kayong tatlo at pumunta sa toldang tipanan. Kaya pumunta silang tatlo sa tolda. Pagkatapos, bumaba ang Panginoon sa pamamagitan ng ulap na parang haligi at tumayo sa pintuan ng toldang tipanan. At tinawag sina Aaron at Miriam. Paglapit ng dalawa, sinabi ng Panginoon, "Pakinggan ninyo ito. Kung may propeta ako na nasa inyo, nakikipag-usap ako sa kanya sa pamamagitan ng pangitain at panaginip. Pero hindi ako ganoon makipag-usap sa aking lingkod na si Moises na mapagkakatiwala ang pinuno ng aking mga mamamayan. Kung makikipag-usap ako sa kanya, parang magkaharap lang kami dahil ang aking sinasabi sa kanya ay malinaw talaga. Parang nakikita niya ako. Kaya bakit hindi kayo natakot magsalita ng masama laban sa aking lingkod na si Moises?" Nagalit ang Panginoon sa kanila at umalis siya. Nang umalis na ang ulap sa ibabaw ng tolda, tinubuan si Miriam ng malubhang sakit sa balat at namuti ang kanyang balat. Pagkakita ni Aaron sa kanya, sinabi ni Aaron kay Moises, "Pakiusap kapatid ko, huwag po ninyo kaming pahirapan dahil sa kasalanang nagawa namin ng may kahangalan. Huwag ninyong hayaang maging tulad si Miriam ng isang batang patay ng ipinanganak at bulok ang kalahating katawan." Kaya nagmakaawa si Moises sa Panginoon, "O Diyos ko, nakikiusap po ako sa inyo na pagalingin ninyo si Miriam." Sumagot ang Panginoon kay Moises, "Hindi ba't kapag dinuraan siya ng kanyang ama sa mukha para pasamain siya ay pagdurusahan niya ang kahihiyan sa loob ng 7 araw? Kaya palabasin siya sa kampo sa loob ng 7 araw. Pagkatapos ng 7 araw, maaari na siyang makabalik." Kaya pinalabas si Miriam sa kampo sa loob ng 7 araw. Hindi nagpatuloy ang mga tao sa paglalakbay hanggang sa makabalik si Miriam sa kampo. Pagkatapos noon, umalis sila sa Hazeroth at nagkampo sa disyerto ng Paran.